Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel, Team Pascual. Ayan guys, si Mami Joy ay magbe-bake ng banana bread. At i-share ko lang sa inyo guys kung paano ako mag-bake ng banana bread. Ito ang aking mga ingredients. Yung aking saging, ayan, 17 pieces siya. 17. Saka guys, yung saging na to, alam niyo yung kulay green yung balat niya. Yan, magandang siya talaga yung pang-bake para sa mga sa mga bread na banana. Okay, next natin ang ating flour, all-purpose flour, iodized salt, baking soda, sugar, at ang ating egg. Yung egg natin, kailangan lang natin 6 lang. 6 lang kailangan natin dito. Tapos, ang ating butter. Yung butter natin, kailangan natin itong tunawin. So, mamaya, lalagay ko siya sa microwave para matunaw siya. Tapos, itong aking vanilla. Ayan guys. Yan ang ating kailangan sa banana bread. Samahan nyo ako guys sa pagbe-bake ng banana bread. Okay guys, start na natin. Start na tayo mag-bake. Yung ating saging, hiniwa ko siya ng ganito kalalaki. At gagawin ko, ibe-blender na lang. Ibe-blender natin. So, do sa mga walang blender, pwede naman siyang i-mash lang ng kamay or tinidor. Yung mga walang blender. Dati ganun ang ginagawa ko eh. So, ngayon, para hindi matagal, bine-blender ko na lang. Ayan guys, kung magbe-blender tayo, hindi natin pupunuin. Ganyan lang kadami para hindi siya mahirapan umikot para madurog na kagad yung ating saging. Okay na yan guys, durog na siya. Okay, ito yung ating unang na blender. So, kita nyo guys. Ayan, so pinong-pino talaga siya. Yung butter natin guys, 2.5. So, ilagay lang natin siya sa microwave para matunaw siya. Okay guys, lagay na natin tong ating egg. Bali, 6 pieces na egg. So, haluin lang natin. Saka yung guys, yung paghahalo natin, kailangan isang direction lang. Okay, so nalagay na natin yung egg. Next natin itong iodized salt. So, igagano lang natin anim na pinch o 6 na kurot. Ganun ba yun? 6 na kurot. 6 na pinch ba dun? Ang tawag dun. Ayan. So, 6 lang guys. 2, 3, 4, 5, 6. Iodized salt guys. Okay. Next, ang ating vanilla. Kahit ano naman pwedeng unahin. So, 6 na vanilla.
ano ba to? Um, 6 na 1 spoon or 6 na 5 ml. 5 ml to guys. So, 6 na 5 ml. So, okay. 6 na. Next, yung ating baking soda. 6 din guys. 6 na 5 ml. Okay. Durugin lang natin kasi medyo matigas yung aking baking soda. Okay guys, lagay na natin ang ating sugar. Ang sugar natin, 4 and a half, 4.5 cups. Yan. So, lagay na natin ha. Okay, mix lang natin guys. So guys, ito na yung ating butter. 2.5 bar ng butter. So, tunaw na siya guys. Ayan. Inano ko siya sa microwave para matunaw. Ayan. So, lagay na natin. Okay, mix. Ang bango. Ang bango niya guys. Ang bango niya. Lalo na guys pag malapit na maluto, ang bango niya. Ayan. Basta isang isang direction lang po yung paghahalo natin. Para maganda yung texture ng ating banana bread. Okay guys, ang ating panghuli, yung ating ilalagay, yung huli natin ilalagay, ang ating flour. Kailangan natin ng 9 cup of flour. 9 cups na flour guys. Ayan, so lagay na natin. Okay. So, may 1 na tayo. Sobrang haluin lang natin. Okay guys. Bali 9 cups na to. So, pag 9 cups na siya, mahirap na siyang haluin. Malagkit. Malapot siya. Super lapot niya. Ayan. Ayan. Tsaga-tsaga lang tayo mag-mix. Mag-halo.
Halo-halo lang. Pati palanggana ko umiikot. Umiikot siya, guys. Kaya kailangan na lagyan natin ng basahan sa ilalim para hindi siya iikot. Ayan. Para mag-stay siya. Okay guys, start ko na painit ang ating oven. Ayan, para pag isinalang natin yung banana bread, mainit na siya. So, nilagay ko siya sa number 3. Ayan guys. Tapos, yung ating mga tray, ayan guys, nilagyan ko na ng mga butter. Ayan, may butters, kailangan natin lagyan ng butter para pag naluto siya, hindi siya mahirap tanggalin sa lalagyan niya. Okay guys, ready na siyang ilagay sa oven. Ayan. So nakatatlong tray din ako. Ay, tatlo. 6 pala sila guys yan. 6. Hindi marunong magbilang si Mami Joy. Ayan guys, wait lang natin maluto. Bake lang natin ng 45 minutes. Charan! Luto na siya guys. Thank you guys for watching. Thank you so much. Bye!